yan dia Saudi minsan daw pa malong taway sila mga yanom din dia to mat puunan so tawag si mga long ta fruits kita niyo yan yan dia Saudi ang pagyanon ko minsan may puunan hindi kanila ataw pagtubo mga long ta mga yanom sa kumpleto in lounge and grocery store nila yan ha. Yan. Puro fresh yan mga boss, mga master. Mga pangmalakasan. Yan ha. Ito yung apple, hindi ka tananaw. Same. Uy, kawayan mo yan ha. Yan. Mininilang din pag grocery yan ng Saudi. So manawag ko lang ha. Ini. So ini pag grocery naman hindi pasok pa office ng Main Carrefour. So yan yung mga tinapay. Kompleto. Demikian istak makabiri sa Korendi. Wala sa blang padakat nila sa area own istak din diri sa pagitaan mo. Pipi ko. Ayan ha. Fresh yun mga boss. Mga master. Yeah. Amunin Saudi pag ganun. Way sila lang kakuan. Balik-balik way sila punan. Kompleto sila rin dito. Oh? Sakay-sakay mo dyan. Sa kalaman. Yan. Wow. Sapi. Pula rin. Best life. Pre. Ayan, chicken ang gusto mo. Ayan. Ayan, chicken. Hirin pag yan ng pista. Ng bread. Meron din sa pilakat-lakat ng hindi pero kompleto yung stock. Ayan ha. Pinakulakon. Salmon. Wow. Sarap. Yun lang ha. Ayan pag yanon ko India, Saudi dahil sila way rakat kahoy anong may niyog kakinsan wala kami mga pagkaon din di. Ayan, kompleto. Ayan. So, hambuk pa lang yung nasunta. Kita nyo na kompleto yung pagkaon sa Saudi. Katas. Kakinisan yan. Kasi sila mga offer. Daranin lang din yung mga sale kanila, mga pagkaon din di. So, ay ko na video rito tayo. Pakita ko mga kanina. Ayan, well, itlog. Kompleto sila yung kataan din di ha. Ayan.